hapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, asenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Yahoo! Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating napakagandang episode for today sa ating programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka, kasama pa rin ang inyong Clara Tita. Ako po muna ang mag-iisa ngayon dahil ang inyong Inday Bajang po ay pagod. Napuyat siya. Monday na Monday, dapat hindi napapagod, dapat alert. Kasi yan yung natin, fresh, kumbaga first work day ng ating buong linggo. Pero ewan ko lang kung ano yung mga pinagdadaanan ni Inday Bajang. I hope ay okay ka lang dyan, Inday Bajang, at makakasama ka na namin. Ano ba yan? Makakasama ka na namin bukas at sa mga susunod na mga araw. Magandang araw po. Hello po sa mga nanonood sa ating Facebook page, ating Facebook Live ngayon dito po sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ganon din po sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page. I'm sure marami pong mga nanonood sa atin ngayon at later on po ay naka-replay po tayo sa Regional News Group or RNG Luzon. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Oo. Pero ngayon, for the meantime, ay samahan niyo po muna ang inyong Clara Tita sa ibibigay ko po sa inyo ngayon ang mga latest chika, of course, sa atin sa agrikultura. Ganon din po later on ang ating Agri-Unit Chika, courtesy, of course, ng ating Ka-Farming Angat Ka. Sa mga
nanonood sa atin ngayon, I would like to encourage you na i-comment nyo po ang inyong location, kung saan po kayo nanonood. Pwede po kayong magpag-greet, o diba? Shout out dyan, meron mga shout out. Of course, willing ko po yung basahin later on. And sa mga nakikinig din sa ating mga Kings Radio stations all over Visayas and Mindanao, hello po sa inyo. I hope sa mga nakikinig ngayon, I hope na nakapag-relax na kayo. And nakakain na kayo ng inyong lunch. Diba? Ano yung pagkain ninyo? Ano yung ulam ninyo? At meron lang pala akong naka-replay din pala tayo every morning sa Kings Radio Himalalod. So, diba? Hello po sa inyo, sa ating mga farmers, sa ating mga fishermen dyan na maagang gumigising para po ay makapagtrabaho ng maaga. Makapagtrabaho ng hindi pa hindi pa mataas ang sikat ng araw, o diba? Yun yung mga farmers natin, mahilig talaga yan sila gumising na mga around 4:30 in the morning para ay makapaghanda at makapagtrabaho na sa kanilang mga sakahan, makapagsimula na silang makapaglayag. Yung iba nga is gabi pa ay nagsimula ng makapaglayag sa kung saan man sila mapunta para lang makapangisda, diba? So, hello po sa inyo. I'm so proud po sa lahat ng ating mga farmers at ating mga mangingisda na nakikinig, of course, sa ating Kings Radio stations. Okay, diba? So, ayan. I think wag na siguro nating patagalin pa at magsisimula na tayo sa ating Agri-Balita for today. Okay. Ang ating Agri-Balita, of course, mga magsasaka ng Region 12 hinikayat na gumamit ng makabagong teknolohiya. Ano ba yung mga makabagong teknolohiya na dapat nilang gamitin ngayon? So, hinikayat ngayon ni Department of Agriculture Executive Director Sailila Abdullah ang mga magsasaka sa Region 12 na gumamit ng mga makabagong teknolohiya upang maitaas pa ang produksyon ng palay sa Soxargen. Okay. Ito pala yung mga makabagong teknolohiya sa pagtatanim ng palay. O ano pa yung mga dapat nilang gawin para sa kanilang rice production na gagamitan ng technology. Ito ang mensahe ng opisyal na paunlakan ng inaugurasyon ng panibagong opisina ng NIA 12. Napag-alaman na ang NIA at DA ay partner agency sa pagsagot sa mga problema sa tubig ng mga rice farmers kung saan sa tulong ng kanilang collaborations at mga exchange ng ideas, ito ay ma-materialize ng maayos. Kung pagbabasihan ng mga datos na ipinalabas ng DA, Region 12, ang isa sa mga rehiyon sa Pilipinas na may malaking kontribusyon sa agri-products kabilang na ang livestock animals gaya ng manok, pato, baboy, gansa at iba pa. Dagdag ng opisyal, mas maigi na maging open-minded ang mga magsasaka sa pagtanggap sa mga makabagong teknolohiya na makakatulong sa mas produktibo nilang ani, mas magiging madali din sa kanila ang pagtatanim o kaya pagsasaka. O diba, in terms of makabagong teknolohiya, meron din tayong mga produkto, makabagong produkto na kumbaga inline siya doon sa ginaginamitan ng makabagong teknolohiya. O yan, speaking of ganun makabagong produkto na ginamitan ng makabagong teknolohiya, isang magandang inobasyon na ginawa para ay matulungan ng ating mga farmers, ang ating mga livestock, mga backyard racers, yung mga nagla-livestock dyan, yung mga nag-aalaga ng manok, nasa poultry industry, meron tayong makabagong produkto na ginamitan ng makabagong teknolohiya. At yan po ang ating mga produktong Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. So, diba? At itong Panamox Caplet at Panamox Forte, the number 1 pinaka-epektibong antibiotic po, gamot sa sakit ng inyong mga alagang manok. Okay? Ganun din po ang ating Intenso products. Para po pang kondisyon sa ating mga manok panabong dyan, meron din po tayo. At saka ang ating Worms to Go na pinakamabisang pampurga sa ating mga manok. Okay? So para siguradong walang bulate at para sa inyong mga manok, mag-Worms to Go na. So ayan po itong mga nabanggit ko ng mga produkto. Lalong-lalo nitong Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang numero 1 feed supplement na
kauna-unahan, una at natatanging local feed supplement na of course rehistrado po yan siya sa Bureau of Animal Industry. Ibig sabihin na ang mga sangkap na ginamit at ang proseso sa paggawa ng King's Vita Plus ay naayon po sa standards ng Bureau of Animal Industry. So makakasiguro ka na ligtas gamitin ang ating mga produkto para sa inyong mga alagang hayop. So yan po ang ating mga makabagong produkto na ginamitan ng makabagong teknolohiya para po ay makatulong po sa ating mga backyard racers dyan na mapabilis ang kanilang benta sa kanilang mga alagang hayop. Ayan! So yan po ang ating agribalita for today. At dito naman tayo sa ating Agri-Unique Chika. Of course, courtesy of Arca Farming Angat Ka. Diba? Merong isi-share sa atin ngayon si Sir Jid with regards po doon sa kanyang magandang itinanim para bilang pakain sa kanyang mga alagang baboy. I'm sure dyan sa mga naghahanap ng mga alternatibo na mga pagkain sa kanilang mga alagang baboy dahil nga ito na, nagmamahal na naman ang mga feeds. Parang hindi talaga, hindi nagbabarato, hindi iba, ano ba yan? Paano ko ba i-express yan? Well, parang, kasi pag sinabi ko nagmumura, yung parang backwards yun, diba? Well, parang gumaga, yung presyo ng feeds hindi pa baba. Paakyat siya, pataas siya. Oh, hindi bumababa. Oh, ang presyo ng feeds. Like, paakyat siya. Di ba kuya, pag sinabi ko hindi nagbumura? Alam na yan! Ayan. Nagbubura talaga. Oh, ayan. Hindi bumababa ang presyo ng ating feeds. So, like, paakyat siya, pataas ng pataas. So, yung ating mga hog racers dyan, yung ating mga hog racers, of course, naghahanap yan sila ng kanilang bilang alternative doon na pagkain para sa kanilang mga alagang baboy. Kasi nga, kailangan din nilang, syempre, pakainin yung kanilang mga alagang baboy para din naman ay maibenta nila pag umabot na sa desired na kilo na gusto nilang maibenta yung kanilang mga alagang baboy. Kaya dapat pakainin nila. Diba? Kaso nga problema ay kumbaga mahal yung mga feeds. So, meron na discovery ngayon ng ating ka-farming Angat Ka na si Sir Jit na kanilang itinanim sa kanilang farm, na itinanim nila sa kanilang backyard, sa kanilang bakuran, para ay magamit at maipakain ito sa kanilang mga alagang baboy. So yan po ang ating tunghayan ngayon sa kanyang discussion, of course, sa ating ka-farming Angat Ka. Ayan, roll VTR! Hello po, kumusta po? Magandang araw po sa inyo lahat. Live na naman tayo ngayon. Kasama natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement para sa mga alagang hayop. Ngayon po, maishare ko lang itong mga pamamaraan din namin tungkol dito sa pag-alaga namin ng mga hayop. No, kasama na itong pag-alaga ng baboy. Medyo matagal na kami nag-alaga ng mga baboy. Ang pamamaraan namin mula noon, no, ay gumagamit kami ng mga matatawag nating alternative doon sa mga binibili. Pero ito yung mga natural na pagkain ng mga alagang hayop. No, sa pamamaraan namin, meron kaming naitanim na napakaganda rin kasi napakabilis niyang dumami. No? At lagi kami nag-harvest na pampakain doon sa mga alaga namin. So, yun yung mga kangkong. No? Nagtatanim kami ng kangkong. Sa kangkong kasi kapag may space tayo na matubig, kasi sa area namin, since may mga palayan, tapos yung mga palayan na yon medyo hindi naman, may mga area na hindi natatamnan, purely mga tubigan talaga. So, doon, ang ginagawa namin, imbis na tamnan pa ng palay, since di naman na matamnan, nilalagyan namin ng kangkong. So, yun yung isa rin sa na itatanim namin noon na talagang tuloy-tuloy na nagagamit namin bilang pampakain doon sa mga alagang hayop namin. No, kasi ang kangkong, minsan every other day nga kami nangakuha doon. So, may nakukuha pa rin kami dahil doon sa talagang mabilis din siyang dumami doon sa mga tubigan. At matataba pa yung mga kangkong. So, yun yung napakalaking tulong din doon sa pag-alaga namin ng baboy. Kasi malaking tipid na rin, no, lalo na doon sa mga inahing baboy namin kasi tulad na nabanggit natin kapag nag-pure feeds, medyo hindi namin kaya. So kapag kaya naman natin bumili ng mga feeds, no, mas okay. Isa amin hindi namin kaya mula noon actually. Ayun yung aming ginagamit dahil doon sa area namin may palayan, tapos merong area doon na inaanod kapag bumabaha kasi inaanod yung mga putik. So yung mga lupa doon, so nagiging na siya, nagiging tubigan. So yung tubigan na yon minamaximize namin, ginagamit pa rin namin, tinatamnan namin ng kangkong. So, yun yung mga pamamaraan na ginagawa naman para kahit pa paano ay kung hindi man magamit doon sa palay, ay magagamit din doon sa ibang mga hayop naman. Yung kangkong kasi, pwede ipakain sa baboy, maging yung mga alaga naming mga itik,
no, kumakain din ng mga kangkong. Hinahaluan namin yun ng darak, no, o kaya kung may feeds naman, ay pwede rin ihalo doon. So, napakalaking tulong din ng kangkong. So, yun, bukod doon sa mga kangkong na yun, nagtanim din kami ng mga kasaba. So, yun yung mga pinaka-main na pinapakain namin ngayon. Doon sa kasaba, mas best din na lutuin natin. Kahit yung mga dahon ng kasaba nga, ginagamit din namin, pati yung mga laman, mas okay kapag lutuin. Kasi pag napasobra ng kain yung mga alaga natin, kapag hilaw, ay nakakasama din yung mga ganong klaseng pagkain nila. So, ganun din, mga gabi, doon naman sa mga kamote, yun, kangkong, kamote, ano pa bang mga binibigay natin? Yung mga darak, so yun, mga katawan ng saging, yun, nagagamit din namin, naibibigay din namin doon sa mga alaga namin, no, ng fresh. Tinatadtad lang yun, tapos pinaghalo-halo yun, naluan ng darak. Actually, kung may niyog, niyog, kinakain din na yung mga sapal ng niyog kapag nagluto tayo ng ginataan, no, yung pinakasapal, no, nagagamit din yun, pinapakain doon sa mga baboy. So, ganoon din kapag may mga sobra-sobra doon sa kusina natin, halimbawa, yung mga kanin, yung mga bahaw, pwede rin ibigay doon sa mga alaga. So, hindi masasayang, hindi natin itatapon. No, meron lang, siguro kapag yung pinaghugasan, halimbawa, ulam natin ay karning baboy, yung mga pinaghugasan, huwag natin ibigay doon sa baboy kasi posibleng yun din yung magiging dahilan na magkasakit yung mga alaga kasi may mga natatransmit na mga disease ngayon na galing dun sa mga karne ng baboy na nakakain din ng kapwa nila baboy. So medyo alanganin yung ganun. Kaya maraming, sabi nga nila, yung mga ASF minsan doon daw nanggaling dahil dun sa mga karne rin, mga kaning baboy na pinapakain sa baboy. Kaya sa amin, hindi kami nagpapakain ng ganun. Ang pinapakain lamang namin, yung mga tinatanim since nasa bukid kami. So maraming mga area naman na pwedeng pagtamnan. So ang ginagawa namin, ayun, nagatanim-tanim na lang din kami para meron kaming tuloy-tuloy na ika-support na pampakain dun sa mga alaga namin, no? At saka marami pang mga diskarte din na po pwede natin gawin. So yan, parang masyadong maliwanag yata iwan natin. So bawasan natin yung kulay, no? Masyadong maliwanag, nagre-reflect sa mata yung ano. So ayun. So medyo madilim. So yan. So yun po, ito nga palang hawak natin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung ginagamit namin na panghalo dun sa mga pagkain or inumin ng mga alaga naming hayop para mas mapanatili namin yung maayos na nutrisyon ng mga alaga namin. Dahil ang King's Vita Plus, ito ay binubuo na ng maraming mga nutrients na lalong makatulong dun sa pagpapalaki natin, no, para dun sa target natin ng pagpaparami ng alagang hayop para hindi sila maging sakitin at mas mapaparami rin natin sila. So sa amin, ito yung pamamaraan namin na paggamit ng King's Vita Plus. Dahil itong King's Vita Plus, meron siyang multivitamins, minerals, amino acid, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine. No, meron din siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid. Napakarami niyang mga halo, no, napakaraming mga King's Vita Plus, marami siyang sangkap na lalong makatulong doon sa mga alaga nating hayop para sila ay mas maging healthy, iwas stress at hindi sila maging sakitin. Kaya ito yung ginagamit namin na vitamins sa mga alaga naming hayop para lumakas ang immune system at mapaparami namin lalo sila. No, kasi marami rin ngayon mga nag-alaga ng hayop na habang tumatagal imbis na medyo napaparami na, so doon naman nagkakaproblema naman sila nung medyo dumami na, may ilan na nagkakasakit na lang, nagsunod-sunod na namamatay, so sobrang nasayang. Doon naman marami pinanghinaan ng loob, tumigil na rin sila sa pag-aalaga. So sa amin, no, actually yun din yung kinatatakutan ko noon. Kaya medyo takot din ako mag-alaga, mag-invest o gumastos. Kaya mas gusto ko kung mag-alaga man kami, kahit papaano meron kaming ginawang iba na para hindi na maulit yung mga nangyayari sa mga alaga namin noon. Dahil dati nag-alaga na rin kami, halimbawa sa pabo. No, nag-alaga na rin kami dati ng pabo. So bigla na lang nagkasakit na mamatay, so sobrang sayang. So nitong umulit na kami na mag-alaga ng pabo, so gumamit na rin kami ng vitamins na King's Vita Plus dahil ito ay rehistrado din naman ito. No, rehistrado ito sa Bureau of Animal Industry, no, yan sa numerong VDAPM 18099. Yan, kaya't nakakatiyak kami na yung mga sangkap din na ginagamit dito ay safe at talagang proven na rin na effective doon sa mga alagang hayop. No, so yun yung mga pamamaraan din namin ngayon para mapalakas ang immune system ng mga alaga namin. No, kahit na pagbibigay ng mga alternative na nabanggit natin, yung mga pagbibigay namin ng mga tinatanim namin sa paligid, maging yun man ay hinaluan din namin yun ng King's Vita Plus. Itong King's Vita Plus kasi meron siyang maraming mga magagandang nutrients at ito ay
ano siya mismo, no? Pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry, nabibili siya sa mga agri-vet stores. So, yan. Ito yung gamit natin. So, yan yung mga pamamaraan namin. Dati, no, may kwento ko lang din, dati nung nag-alaga kami ng mga baboy, nung umpisa pa lang din kami, no, medyo bata. Actually, simula bata pa lang ako, yung mga magulang ko, may mga alaga na silang baboy, mga nakatali doon sa ilalim ng puno. Yun yung mga inahin namin dati, no. So, doon kami nag-start doon sa mga baboy, mga manok, may kunting manok din kami sa silong. Actually, may mga alaga din kami, mga aso, yung mga aso nga namin. Kapag nanganganak, ayaw ko ibenta kasi naawa ako, ano pala ako noon elementary pa lang, maliit pa lang, kaya parang naaawa ako, tuwang-tuwa ako nakita yung mga aso, mga maliliit na aso, ayaw kong ipabenta hanggang sa yung iba sobrang tapang. Ganun din doon sa ibang alaga, kasi bata pa lang ako, hilig na ako doon sa mga alagang hayop. Kaya ngayon, bumalik naman ako. After kasi noon, nag-aral ako, tapos nung nakapagtrabaho ako sa Maynila, so, pagdating naman doon, medyo na-stress na ako, na-realize ko na parang mas gusto ko pa rin magbukid na lang. Kasi sa bukid, ramdam ko na naalala ko yung mga memories na masasaya, no? So, although may pagkakataon na taghirap din, pero mas maraming pagkakataon naman na masaya. Hindi ko naman naranasan masyado yung stress na sobra. Kaya ngayon, bumalik naman tayo sa pagbubukid. So, yun na yung tinitingnan natin na kailangan mag-alaga ng hayop na mas productive. Kasi noon, nag-aalaga ng hayop, isa-isa, dalawa, ganun-ganun lang lagi yung ginagawa namin. No, kahit na nga nung nagplano yung mga magulang ko magtayo ng bahay, no, medyo sementado ng bahay kasi dati ang bahay namin gawa sa kawayan. Tapos nung nagpaplano na yung parents ko, so yun, nag-start na rin sila mag-alaga ng mga baboy, mga inahing baboy. Wherein na may pinapakain nun, no, yun yung nababanggit natin kanina, yung mga kangkong. No, si nanay ko, nagtiyaga siyang dalhin yung kangkong dati na itig isang bandol yan. Dala-dala niya papunta dun sa kabilang barangay kasi dun sa kabilang barangay nandun yung mga babuyan since sobrang lawak ng space, no, tas walang ibang nakatira masyado. So yung mga baboy dun, naka-free range lang talaga. Open lang, wala pang lambat nun kasi wala pang mga tao, wala pang masyadong mga bahay dun nakatira. So yun, medyo madamo pa dun. So ang dami nakakain ng baboy. Tapos siyempre pinapakain din naman yung baboy umaga at hapon. Nanay ko pabalik-balik doon. Nasa 5 kilometro nilalakad ni mama mula doon sa bahay namin sa kabilang barangay, papunta doon sa kabilang barangay kung saan yung mga baboy. Yun talaga tinatyaga niya. Mayroon sila nung alagang isang baboy pa lang na inahin. Yun yung tinatyaga niya, binabalik-balikan niya. Tapos kapag nanganak, pinapalaki, tapos binenta. So doon nag-start yun na doon nakaipon, tapos nagplano kung anong itsura ng bahay. So yun, doon inuunti-unti. No, inuunti-unti na magpatayo naman ng bahay para yun yung magiging parang ipon na rin mula doon sa pag-alaga ng baboy. Actually, nabuo yung bahay namin mula talaga sa mga alagang baboy, mula doon sa mga inahin. Kasi naman hindi naman talaga magastos, lalo na noon na hindi pa talaga umaasa doon sa mga binibiling mga pagkain, no, dahil meron namang mga kangkong, tapos may palayan din naman noon na yun doon din kumukuha ng mga pagkain namin, yung palay, yung bigas doon namin kinukuha, no, yung iba naman, yung mga ibang pangangailangan, mga gulay, pang-ulam, isda, o minsan bumibili kami. Kasi sa amin may naglalako din na mga nakamotor, nagtitinda ng isda, minsan bumibili kami 5 piso, 10 piso. So ganun lang yung aming ganun yung pamumuhay din namin sa probinsya, no. Dati ngayon sobrang mahal na rin ng mga isda kasi siyempre nagtaas din yung halaga ng mga bilihin. Habang tumataas ang value ng mga din. Diba, yung inflation, yata kung di ako nagkamali dahil doon. So, yun, no, pabalik-balik si mama noon, tapos yun, dala-dala niya laging kangkong, papakain niya dun sa mga alaga niya hanggang sa lumaki. At yun, tuloy-tuloy na, nung nakalipat na kami, yung bahay namin, nilipatan na namin, kahit hindi pa totally tapos lang siya buo na, tapos parang, pa siya noon, parang studio type pa lang siya, tapos, nililipatan na namin. May bubong na siya lipatan na namin. Tapos yun, dahan-dahan na rin yung pinaparepair habang nandun kami nakatira. Tapos naging 2 na yung inahin, nagalaga ng 2 inahin. No, tapos ang pinambayad din doon pala sa pagpapatay ng bahay, yung tiyuhin ko kasi ang pinakapanday or pinakakarpentero. Sa amin kasi sa Bisaya, yung karpentero ay panday. So siya yung pinakakarpentero, ang bayad sa kanya biik. So yun, hanggang sa nakarami din siya ng biik.
at pinapalaki niya 'yan tapos binibenta niya kasi dati 500 lang yung biik noon eh. So yun yung dun din nag-start na dun ko rin na-realize na itong pag-alaga ng baboy napakaganda kapag ito ay pinaparami namin. Yun nga, no, kung hindi naman kami umaasa sa mga binibili kasi may mga tanim naman at na nga namin yun talagang natuloy-tuloy nga namin yung pagpapalaki ng baboy kahit nga ganun yung pamamaraan namin. Dahil may nakukuha rin naman kaming libreng darak moral doon sa mga palay na inaani dahil doon kasi maraming mga palayan so nakakuha ng mga darak. Yung bigas, syempre pangkain, tas yung pagkapagiling kasi niyan, yung may darak din yan, yung darak yun naman yung binibigay doon sa mga baboy namin. So, yun lang. Libre lahat ng pagkain sa baboy, pero sobrang tiyaga, sobrang hirap din yung pinagdaanan ng nanay ko dati. Kasi yung tatay ko naman may trabaho noon. Trabaho naman nila yung nagagawa ng mga nagatabas ng mga puno, ng mga kahoy, hindi puno, yung mga kahoy na gawing bahay, no, hindi naman yung mga illegal logging. So yung mga puno, mga kahoy na ginagawang bahay, may mga magtatayo ng bahay. So sila papa yung yun yung trabaho niya dati. Tapos si mama, yun yung ginagawa naman ni mama na nag-alaga ng baboy, no. May baka pa lang yun dati na kay-alaga muna. So yun naman nililipat-lipat lang yun. Tapos may mga manok sa silong. Pero yung mga manok talaga sa probinsya, mga native, madalas lang yan. Ginagamit lang namin na pang konsumo lang din, pang ulam, yung itlog, tapos ganun din yung karne. Tapos ganun din sa itik. Actually, lagi kong nababanggit dito yung tungkol sa itik. Kasi kami rin mismo ginawa namin yan. Nag-alaga ng itik yung mga magulang ko din noon na hindi sila gumagamit ng feeds. Kasi malapit, tulad na nabanggit natin, dati malapit kami sa palayan. So, doon sa baba, nandun yung mga itik. No, kapag katag-ani, pinapakawalan yung mga itik, nakakain sila, anli sila sa pagkain ng mga kuhol, mga suso, yung mga damo-damo doon, mga insekto. So, pag umuwi na sila, kapag medyo okay na yung katawan nila, so, nagsimula na rin silang mangitlog. So, yan, itlog lang yan ang itlog. Kinabukasan, may na-harvest kami, sunod na araw, harvest kami. Hanggang sa bumalik na naman yung tagtanim ng palay, nakakulong na naman sila. Pinapakain na naman sa kanila ay yung mga ulon-ulon o yung mga reject sa palayan, yung mga leftovers ng mga palay. Yun yung iniipon ni Papa dati, tapos yun yung mga binibigay niya dun sa mga itik na nakakulong. Ngayon lang, hindi naman ang itlog kasi hindi pa rin sapat yung mga pagkain na yun. No? Kaya, antay na naman ng tag-ani bago pakawalan na naman. So, yun yung nagiging way namin dati sa pag-alaga ng mga hayop. Pero kaunti lang yung inaalagaan, yung sakto lang, yung tama lang sa kakayahan din dahil wala naman kaming budget din noon na para magparami at hindi pa rin wala pa sa mindset namin yung parang gagawing paramihin yung alagang hayop. Nito lang na marami tayong nakikita na nagpaparami ng mga alagang hayop, maraming baboy, maraming kambing, may iba nga, mayroong 200 na kambing, 150 na kambing na may na sila, may nagiging source na sila ng income na doon lang mismo sa kambing. Kasi sa amin, ang pananaw namin, kailangan na mag-apply ng trabaho, no, para magkaroon ng kita. Pero yung sa bukid, ang tingin namin dyan ay yung pangkain lang din namin. Wherein sa ngayon, sobrang in-demand na rin yung mga produkto mula sa bukid. So, sa akin naman, mas gusto ko pang improve lalo yung mga produkto sa bukid para hindi lang siya maging source namin ng pagkain namin, kundi maging source din ng pagkain ng karamihan, no, sa mga nangangailangan din. Actually, lahat naman tayo nangangailangan ng mga pagkain na galing sa bukid. No, nandyan yung kanin, nandyan yung mga gulay, no, maging mga isda galing sa mga sapa ay makukuha natin sa bukid. So marami tayong pwedeng makuhang pagkain sa bukid at maraming pwedeng gawin din ang mga nasa bukid para mas mapa-improve natin yung bukid at magiging sustainable na magpo-provide ng pagkain. Kaya yun yung mga target din namin sa ngayon. Kaya ako din nag-invest ako sa farming, nag-alaga ako, tsaka ito sinishare ko rin. Kasi gusto natin mapa-improve lalo itong farming. Marami tayong mag-alaga ng hayop, marami tayong magtanim para balang araw hindi na tayo kakapusin, hindi na kailangan na mag-import mula sa ibang bansa. No? Tayo na mismo dito sa Pilipinas, kaya na nating mag-produce ng sarili nating pagkain. So yun lang naman ang natin. Kung mapansin naman natin, no, sa mga palengke, ang dami nating nabibiling isda, ang dami mga karne, ang dami. Siyempre nakabili pa rin tayo ng mga pagkain natin. Kasi marami pa rin naman ang gumagawa talaga. No? Kaya tingnan lang natin sila, nagagawa nila, so tayo kaya rin natin gawin 'yan.
No, so yun yung akin, yun yung pananaw ko na kayang-kaya natin, lalo na kung talagang tiyagain natin. Kasi nadadaan naman lahat sa tiyagaan yan. Hindi naman kailangan na agad-agad ay may malaking puhunan. Yung ano pa lang, yung, kung ano yung resources na meron tayo, kung ano yung kakayahan natin. Kung halimbawa, may area tayo, may space tayo dyan na hindi naman natin nagagamit, so pwede rin natin yung tamnan. No, pwede rin nating alagaan lagyan ng mga alagang hayop, no, para ma-maximize natin yung area. May mga niyugan, may mga mga sagingan, no, may mga iba-ibang tanim, may iba mga lansones, mga rambutan, mga manggahan, wherein doon sa ilalim ay pwede naman natin lagyan ng hayop, mag-alaga tayo para doble. Marami tayong magiging source mula doon sa ating mga tinatamnan. So, yun yung sa akin, malaking tulong din yun kapag napa-improve natin lalo, na maximize natin. Kung lahat tayo, no, ganun yung ating ginagawa, na ma-maximize natin yung bawat area natin. So, sa amin ngayon, ongoing pa lang din. Actually, hindi pa talaga namin na-maximize kasi hindi naman din kaya sa budget na agad-agad ay maramihan na. So, sa amin ngayon ay konti-konti pa lang. Pero since, doon din tayo pupunta dyan. Since sa umpisa talaga, mas okay na mag-start tayo sa konti. No, dahan-dahanin lang natin para habang tumatagal, mapapa-improve natin. So, mas magkaroon din tayo ng maraming kaalaman at dahan-dahan nating mapag-grow sila. So, dahan-dahan tayong, halimbawa sa pamamaraan namin, dahan-dahan kami nagpaparami din ng mga pananim na binibigay dun sa mga alagang hayop namin. So, yun yung mga pamamaraan din namin para mapaunlad namin itong aming mga ginagawa sa bukid. So, yun. Tsaka, dahan-dahan din nating napapa-improve yung market natin kapag dahan-dahan natin ginagawa. No? Kasi marami din naman ang nagsi-shortcut, marami na may kakayahan naman sila. So, malaki ang budget nila. Shortcut sila since meron silang puhunan. Kaya lang, marami din naman talaga ang nag-work din naman, kumita sila. So, marami din ang medyo hindi kumita kasi medyo nabigla sila dun sa kanilang pamamaraan. No? Medyo magastos. Pero nasa ano din naman yan. Pagdating dun sa huli, pagdating sa market, yung iba kapag medyo malaki na papagastos, doon naman nila binabawi sa marketing nila, pagmamarket, pagbibenta. Yung iba, binibenta nila direct to consumer or halimbawa doon sa baboy, no, pinapalaki nila ng baboy, tingin nila malaki na gastos nila. So gumagawa sila ng iba pang hakbang, no, para magkaroon din ng additional value yung kanilang produkto. Yung iba direct to consumer na, so yung iba sa palengke or naghanap sila ng direktang mga litsonan or yung iba sila na mismo naglilitsyon. No, naghanap na lang sila ng bibili ng lechon. So, may mga ganong may mga ganong pamamaraan. Sa ilan naman, medyo kontento lang kasi kung halimbawa, hindi naman ganong kalaking gastos. So, kontento lang dun sa may buyer lang na pumupunta. No, may mga middleman. So, kontento sila dun kasi less hassle na rin siya. No? So, kung marami naman dyan, ay kikita ka pa rin. So, depende rin naman yun sa atin. No, nasa atin. Actually, hawak din natin yung sarili natin pagdating dun sa ating pag-aalaga ng hayop. Para sa akin, no, mas okay pa rin na mag-start muna tayo sa kaunti, dahan-dahan nating paramihin para mapa-improve din natin lalo muna bago tayo dumating doon sa point na magpaparami tayo. So, ayun, tulad na nabanggit natin, no, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, isama natin sa pag-aalaga ng hayop. Available ito sa mga Agri-Vet stores, mga poultry supply nationwide. At maging dito sa amin, pwede rin kayo mag-order kapag wala kayong ibang mahanap. No, dahil pwede rin ito cash on delivery via LBC. So, PM lang sa mga nais din mag-order nito. No, at inulit natin sa mga Agri-Vet stores, pwede tayong lumapit dyan sa pinakamalapit sa atin na area. Dahil available ito, Luzon, Visayas, Mindanao. No, nationwide, available ang King's Vita Plus. So, may ilan lang ongoing ang distribution, pero pwede pa rin kayo mag-order dito sa amin. So, yun. No? So, yun yung mga yun yung mga pananim natin kanina, nabanggit kanina. Yung mga kangkong, napagandang itanim kasi mabilis mag-harvest. Azola, napaganda rin itanim kasi marami tayong makukuha dyan. Ipakain sa manok, ipakain sa pabo, sa pato, sa itik. No, maraming mga benepisyo na nakukuha natin dyan. Actually, azola, pwede natin itanim dun sa mga trapal lang. No? Kung may trapal tayo, yung trapal gagawin nating azola pond. Yung parang pond na maliit, tas doon natin itanim yung mga azola. So yan, harvest na lang tayo ng harvest doon na pampakain sa mga alagang hayop. Yung iba naman nagtatanim ng mais, meron mga nagtatanim ng kasaba, ng gabi, ng madre de agua, ng sorghum, no? At marami pang iba. Yung iba naman, bago sila nag-farming, tinitingnan muna nila kung ano yung resources na meron sila para ma-maximize nila. No, halimbawa sa amin,
may space na maluwag na naging damuhan na lang. So nilagyan natin ng kambing, ng baka, ng kalabaw. Tapos naglagay rin tayo ng mga manok, ng mga baboy. So yun yung ginawa namin. Tingnan natin kung ano yung available. Tapos kapag may mga kawayan sa area natin, pwede rin natin magamit para dun sa mga lambat natin, no? O maging mga yung mga kahoy-kahoy dyan, yung mga madre de cacao. So pwede nating itanim yan, ipailibot dun sa lambat natin. No? So pwede rin natin gamitin yan kung ano yung available na meron tayo. No? Yung mga madre de cacao, magagamit natin yung mga dahon, pakain sa kambing, pang merienda nila. Tapos, yung pinakasanga, ayun, pandagdag natin dun sa lambat natin, pampatibay. So, yan yung mga ginagawa din namin. Laking tulong din naman so far, yung mga tanim-tanim namin. At yung mga kawayan, at kami-kami lang din ang gumagawa ng aming mga pabahay. So, medyo malaking, malaking advantage din. Lalo na kung hindi naman tayo nagbabayad pa ng mga tao. No, tayo-tayo na lang ang gumagawa para medyo tipid, lalo na kung nag-umpisa pa lang. Mas maganda rin kasi na hands-on para nakikita natin. Mas okay kung may trabaho tayo, sabay muna natin habang nag-farming, dahan-dahan muna. Dahan-dahan natin improve ang farming. Tapos, sabay ang trabaho. Kasi dito naman talaga, no, maging dito sa farming, wala ring mabilisan dito. So, mas maganda rin na step by step para, mas maramdaman din natin yung flow. At talagang, yung mga challenge, kung may mga pagsubok man, ay talagang magagawan din natin agad ng paraan. At lalo na may diskarte din naman tayo. At kailangan, dapat, hilig natin, passion natin. Kung hindi man natin hilig at gusto lang natin mag-business, dapat hiligin natin at gawin natin passion. No, para ma-enjoy lang din natin yung ginagawa natin. Kasi kung titingnan natin ay business lang talaga, business side, minsan hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay positibo ang result. So may mga pagkakataon pa rin dyan na mga challenge na kailangan nating mag-improve. Kailangan natin na bigyan ng aksyon para mapaunlad lalo. Kailangan natin ng diskarte. So, ayun. At yun po. At kailangan lang din ipag-pray natin yung mga ginagawa natin. At yung mga plano natin para kasama natin si Lord sa mga ginagawa natin. So, yun po. Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Happy farming po! Ayan, oo. Gusto ko lang nadugtungan yung sinabi ni Sir G. Pag-pray natin yung ating mga gagawin. Ayun nga doon sa Proverbs chapter 16 verse 3 na commit your work to the Lord and He will establish your plans. So, diba? So, napakagandang message yun. Of course, courtesy of our ka-farming angat ka, Sir Jid, diba? So, of course, lahat naman ay meron tayong mga dapat ginagawang diskarte na hindi lang tayo umaasa sa ganito lang, ganyan. Dapat meron tayong mga plan B, diba? Para naman ay makasiguro tayo na hindi natin mapababayaan talaga yung ating mga alagang hayop. Most especially kung andyan po kayo sa inyong probinsya, sa inyong mga bukid, at pwede naman din kayong makapagtanim ng mga halaman, mga magandang tanim na pwede nating ipakain sa ating mga alagang baboy. Yun yung mga nabanggit kanina ng Sir G, for example, sa mga baboy, pwede naman din silang mapakain ng mga yung kamuting kahoy, yung kangkong, pwede, yung mga, di ko alam kung ano yung tawag sa Tagalog nung yung branch ng saging. Kasi kung sa Bisaya, bani sa saging eh. 'Di ba? Pinapakain din yan siya sa mga alagang baboy. Yung iba ay pinapakain nila yung mga kamote tops, yung mga tinangkong, mga kangkong, yung mga ganon. So, bukod sa pwede nating makonsumo din yun, panggulay natin, 'di ba? Pangkain natin, pangulam natin. Pwede rin siya nating maibigay din sa ating mga alagang baboy bilang alternative din doon sa kanilang mga pagkain gaya ng feeds. So, kung mahal ang feeds, so bili ka na lang dyan ng darak at lagyan mo ng mga ganoon, klaseng mga pagkain, mga tanim, at huwag niyo din kalimutan na bigyan sila ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, yun po talaga ang makakatulong sa ating mga farmers, sa ating mga backyard raisers na kung nagtitipid kayo sa pagkain, sanga ng saging. Meron nag-chat, sanga ng saging. Hindi ako masyadong familiar doon sa Tagalog ng Basta dito sa Bisaya, sa Mindanao, bani sa saging kasi china-chop-chop yan siya. Oo, china-chop-chop yan siya para ay ihalo doon sa darak o kung dito sa Bisaya, sa tahok, 'di ba? Rice bran, corn bran, yung mga ganon. So,
Basta kahit anong mapakain na ibigay nyo sa inyong mga alagang baboy, wag nyo talagang i-miss. Wag nyo talagang kalimutan na ihalo din yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dahil si King's Vita Plus po, siya po yung magbibigay ng additional buwig ng saging. Si King's Vita Plus Animal Feed Supplement po, siya po yung magbibigay ng complete nutrients doon po sa inyo ipapakain sa inyong mga alagang baboy. Lahat po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno sa vitamins, minerals, amino acids, enzymes, electrolytes, probiotics, at meron pa siyang iba't ibang essential elements na I'm sure na makakatulong sa mabilis na paglaki at pagbigat ng inyong mga alagang baboy. Kung mga inahin po yan, pwede rin po ang King's Vita Plus. Yung benepisyo po natin ng King's Vita Plus sa mga inahing baboy, of course, mapaparami po yun ng gatas para sa mga biik at magiging healthy. At mapaparami din ang produksyon ng mga biik sa loob ng tiyan ng inyong mga inahing baboy. So, ayan, proven and tested na po yan ng ating mga backyard racers, lalong-lalo na po ng ating mga certified and proud users ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan po, wag po muna kayong umalis ha. At ang ating AgriSenso ay magpo-commercial muna. Wag po kayong umalis din. Meron po akong good news na ihahatid sa inyo later on. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Welcome back sa ating programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Of course, kasama pa rin ang inyong Claratita
sa umaga. Clara Tita sa gabi. Yan, ganun pa rin. Oy! Speaking of, diba, tomorrow is Valentine's Day na, mga ka-agri. Sino ba yung mga, merong mga kaano dyan? Bakit ba? Necessary ba talaga na may ka-date ka sa February 14? Normal lang din naman yan na araw, ha? Pwede nyo naman makipag-date kahit hindi Valentine's Day. Pwede rin naman kayong bigay ng bulaklak kahit hindi Valentine's Day. Tama ba ako? Tama, di ba? Pwede rin naman kayo mag-spend ng quality time sa inyong special someone kahit hindi Valentine's Day. So kung ano man ang magiging ganap bukas sa Valentine's Day, bigyan natin ng justice. Bigyan natin ng justice doon sa mga hindi makapag-date dahil may trabaho. O, diba? Necessary ba yun na ganoon ang mangyayari pag Valentine's Day? Explain. Ha? Ano ba yan? Oh, kaloka. O, diba? Ano naman, hindi ko masyadong ang Valentine's Day. Pero, pag sinabi kasi na it's a love day, dapat araw-araw naman talaga na-express ninyo yung love ninyo sa inyong special someone. Hindi lang Valentine's Day, di ba? Pero parang, ang Feb 14 is, I don't know if birthday ba yan siya ni, di ba, meron yun siyang kuya, yung si Saint Valentine? Tama ba yun? Wait lang search natin. Hindi ako familiar. Okay, search niya ha. Sorry ha, hindi ako nakapaghanda. Kasi hindi ko talaga alam na Feb 14 bukas. Yung alam ko lang is Feb 15. Ayoko ng ka-date bukas. Gusto ko ng ibang date sa 15. Sweldo ba? Sweldo. Practical na tayo. Ayoko ng ka-date. Gusto ko ng 15 para may sweldo na. Ganon din ba kayo? Di ba? Meron kasi pero na-appreciate ko yung mga tao na nag-e-effort. Na-appreciate ko yung mga tao na may mga extra effort dun sa kanilang mga special someone. Hay! Nabala na yun. Ayaw nga niyang ng tawag nito. Gusto nga rin niya yung 3 million. Kasi meron akong tanong sa husband ko na hihiramin siya ng isang gabi sa Feb 14. Tapos bibigyan ako ng 3 million. Ayaw niya. Kasi kung ganun din naman daw, ay gusto niya sa kanya yung 3 million. Hindi sa akin. O diba? Mali yung tanong. Mali ang tanong. Kuya, ipasa mo ka sa GC, kuya. Hindi ko mabasa. Dito. Please. Sa GC na lang para mabasa ko. Ayan na. So, according sa research ni DJ Sweetheart, ang Feb 14 daw ay okay, Valentine beheaded on February 14 around the year 270 after death. Valentine, a holy priest in Rome in the days of Emperor Claudius II. Tama pala. Tama. Kasi may napanood ako dati na story ni Valentine. Siya ay priest siya na kinakasal niya yung mga magsing-irog, basta magsing-irog yun. Tapos yun siya hindi yan siya allowed that time. Kinakasal niya, kinakasal niya yung to celebrate their love, yung ganun. Nang magsing-irog, ng magkasintahan, it's yung sundalo, yung lalaki sundalo, yung babae is ordinary woman on that area. Tapos kinasal niya para to celebrate their love. Tapos pala yun siya that time, hindi yan siya allowed. So hinahunting ito si Valentine or si Valentine, ang pare na ito. So dahil nga sa mga kasalanan niya, dahil ikinasal niya lahat ng mga magkasintahan, ikinasal niya yung mga gustong magpakasal, kaya ay dinitay siya. That was on February 14. So that's why sa February 14 ay kumbaga inalala natin yung kanyang kabayanihan. Kumbaga yun
iginugunita natin, no? Inaalala natin yung ginawa ni Valentine ng pare, yung holy priest na si Valentine na ginawa niya dati. So kaya that's why Valentine's Day yun siya. So dahil nga Valentine's Day, dahil yung ginagawa niya is for the love, to celebrate love, so that's why yun, ang February 14 ay naging love day siya at naging Valentine's Day siya. So ayan, diba? So kunting ano lang yun siya, ha? Hindi yun siya 100% na kabuuan ng story. Ginawa ko lang, short ko lang siya. I just make it short para ay makuha niyo lang ang gist. Bakit Valentine's Day ang February 14? Kasi yun yung araw na yun na yung royal priest na si Valentine ay pinugutan ng ulo dahil nga ay maraming mga, kumbaga yung katastaasan, yung mga, kumbaga, gobyerno noon or mga sundalo noon ay labag doon sa ginawa ni Valentine sa mga yung pagpapakasal, di ba? Yung kinasal niya yung mga sundalo, yung mga woman doon, yung mga babae noon at yung mga sundalo, kinasal niya dahil nga magkasintahan sila at siya gusto magpakasal sa kinasal niya. So, bawal kasi that time. So, yun yung nangyari. So, ayun, that is why every February 14, it's a Valentine's Day and it's a celebration of love. So, kahit yung love naman din ay hindi naman din siya, kumbaga, February 14 lang ina-express, diba? So, araw-araw ay kailangan natin i-express yung ating love sa ating special someone. Yung hindi lang necessary na kumbaga special someone yung mga girlfriend at boyfriend ninyo, yung inyong mga husband, sa inyo ding mga friends, diba? Sa inyo ding family, sa inyong parents, sa inyong mga workmates, sa iyong ano pa ba? Mga friends. Oh, ayan. So, that is why, kumbaga, kumbaga, mahalin mo yung tao as if na this is your last day. Diba? Dahil hindi mo talaga, kumbaga, kung sa Bisaya pa, hindi mo yan pagmamahayan. Ano ba sa Tagalog ng pagmamahayan, kuya? Pagsisisihan. Hindi mo pagsisisihan yung pagmamahal sa iyong special someone, sa iyong mga parents. Like, binuhos mo everyday sa kanila dahil hindi mo alam ano yung mangyayari, diba? So, kailangan natin i-express natin ang ating pagmamahal sa ating mga kaibigan, sa ating mga katrabaho, sa ating husband, sa ating wife, sa ating girlfriend and boyfriend, sa ating parents, ganun. So, every day should be Valentine's Day, should be Love Day, okay? And of course, dahil celebrate natin ang love, of course, celebrate din natin ang kumbaga ang ating Panginoon, ang ating Panginoong Jesus dahil nga hindi natin mafe-feel ang ganitong love kung hindi niya tayo minahal at first, 'di ba? So, dahil nga yung pagmamahal ni Lord sa atin ay na-feel natin, that's why pinadama natin yung love natin towards each other. Una, minahal tayo ng Panginoon. Kaya nafe-feel natin kung ano yung love talaga. Dahil mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Diba? So, every day is a love day, but tomorrow is Valentine's Day. Merong chinat si Kuya Bill sa atin. Huh? Happy Valentine's Day! February 14th is officially Ferris Wheel Day and Organ Donor Day. Oh, YouTube was also founded and the domain name youtube.com was activated in Feb 14. So, bukod sa celebrate natin bukas, itong Love Day, itong Valentine's Day, diba? February 14 also is the official Ferris Wheel Day. Sino ba mahilig sumakay ng Ferris wheel? Ako, okay na ako. Elementary days. Pero kalaunan, parang ayoko na. Kasi nahihilo na ako. At saka Organ Donor Day din naman, diba? Siyempre, diba, kung ikaw ay magdo-donate ng organ, it's a way of expressing also your love. Diba? Ayan. And another trivia, February 14 also, YouTube was founded and the domain name youtube.com was activated. So, pang ilang years na ni YouTube ngayon nyo? Hindi natin alam. I-research pa yan ni Kuya bukas. So, bawal magpula bukas ha. Huwag kayong maging bitter. Bawal magselos. Anyway,
Yan po ha, ang ating mga ganap. Bukas ay, I think mag-additional tayo na trivia bukas sa February 14 kasi kasama na natin ang ating trivia girl na si Inday Bajang. So I'm sure marami nang na-research sa atin si Inday Bajang para ay maibahagi sa atin kung ano ba ang storya sa likod ng Valentine's Day at bakit merong Valentine's Day. Ayan. So, of course po sa mga, balik tayo dito sa ating mga produkto, no? Dahil love day bukas. Of course, express nyo na rin ang inyong love sa inyong mga chicken at sa inyong mga baboy. Bigyan nyo na po sila ng King's Butterflies Animal Feed Supplement at saka Panamox Couplet at Panamox Forte. Of course, lahat po ng mga products natin na available po yan sa ating mga Agribet stores. At kung hindi man po yan available sa mga Agribet stores, pwede po kayong mag-order sa amin online. Okay? Yan po ang mga na pakita sa atin ni Kuya Billy, ni DJ Sweetheart. Yan po karami ang ating mga Agribet stores dyan po sa Southern Luzon. Hindi, Northern Luzon, I think. Yeah, Northern Luzon. At meron din dito sa Southern Luzon. So, marami po tayong mga Agribet stores na available po ang ating mga products. But just in case na hindi po yan siya available sa inyong mga Agribet stores, maaari po kayong mag-message sa aming Facebook page na King's Vita Plus Animal Feed Supplement o kaya i-search nyo po sa anyong Shopee account dahil andyan po ang ating KBM Agribet Lines. Yan po ang official store ng ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox, Intenso at saka Worms to Go. So ayan, sa Facebook po, kung mag-message po kayo sa amin, pwede po natin i-deliver sa inyong area, COD, cash on delivery, or pwede rin cash on pick up sa inyong nearest LBC branch. Okay? At kung sa TikTok, meron din po tayo sa TikTok Shop, at saka sa Shopee, KBM Agribet Lines, COD po tayo via JNT Express or GoGo Express. Uy, avail nyo na po. Marami po kaming promo sa ating Shopee para po kayo ay maka-avail at more products, more discount po ang ating ibibigay sa ating mga backyard racers na mag-order via online. So, ayan! I'm sure excited na kayo na pumili ng ating mga produkto dahil alam ko rin na excited na rin kayong makapagsimula sa inyong backyard racing dyan, sa inyong pag-aalaga ng mga hayop, pag-aalaga ng mga baboy, baka, kambing, o ano ba dyan, mga manok. I'm sure excited kayo. And tomorrow, speaking of tomorrow, it's Kulomolok Native Chicken Day. So, Valentine's Day at Kulomolok Native Chicken. So, abangan nyo po kung ano po yung topic na i-discuss sa atin ng Kulomolok Native Chicken. Abangan nyo po yan later on dahil i-share po natin kung ano yung magiging topic sa atin ni Kulomolok Native Chicken bukas. So, ayan. Huwag na po nating patagalin dahil gusto ko na pong Feb 14 na. Pwede Feb 14 na. Kasi Kulomolok Native Chicken Day na. Pero anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok, sa mga nakasama ko sa loob ng isang oras sa chikahan. Kahit ako po ay mag-iisa ngayon at ako po ay nakasurvive sa isang chikahan na ako lang po ang mag-isang nagsasalita. Salamat po kay Kuya Billy dahil andyan siya sa likod ng camera. Ayan. Maraming salamat po na meron po kayong natutunan sa ating episode for today at meron po kayong maibahagi, may share sa inyong mga couple farmers dyan. Huwag niyo pong kalimutan na i-share at i-follow ang ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura. Hanggang sa muli po, hanggang bukas po ha, nood po tayo ulit dito po sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. See you tomorrow! God is good all the time! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Antibiotic Couplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.